Ayun, meron na naman tayong issue dito mga katropa. Galing na sa port, dito pa dinala mga katropa yung ating Ford XL 6-speed Ranger. Yan. Galing na sa port, siguro mahal sa port kaya dito dinala mga katropa. Yan. Sabi yung issue sa ano yata, junction box. Di lang natin alam kung saan junction box yung may problema mga katropa. Yan. So siyempre papaparking mo natin, tapos saka natin dadiagnose kung saan yung junction box na sinasabi. Shortage daw, shortage. So yun mga katropa. The Mechanic TV. Who made this? Sa Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar Manabat. The Mechanic Manood ka. TV. Ito nga mga katropa, dinadiagnose na natin yung tinowing kanina mga katropa. Ayan. So recommendation daw ng Ford yung starter tsaka itong junction box or fuse box mga katropa. So ito yung starter relay. Nag-swap na ako ng relay, itong dalawa na to. So ayaw pa rin mag-start, walang tunog si starter. So yung ginawa ko mga katropa, para ma-confirm ko lang na sira din si starter, dinirect ko mga katropa, kasi yun yung recommendation, dalawa, fuse box tsaka starter. So pag okay si starter, umandar siya, ibig sabihin may problema lang si junction box mga katropa. So on ko muna. So ayan, naka-on na mga katropa. Doon tayo sa labas. So para ma-confirm natin si starter, nag-direct ako ng wire dun sa ating solenoid papunta rito sa ating positive mga katropa. So ito na yung wire. Tingnan natin kung mag-i-start, tapos touching lang natin sa positive mga katropa. So umandar siya, ibig sabihin walang problema si starter mga katropa. So ayaw lang talagang umandar pag naka direct na paggaling ng fuse box. So i-off natin, tapos start natin. Ayaw mga katropa, di ba? Ayaw mag-ingay. Ibig sabihin may problema lang si fuse box, siguro sa line niya doon sa loob. So yun yung issue niya. Isa pa, para ma-confirm nyo na may problema sa fuse box, lalong lalo na ay kung meron kayong pan-test ng ibang fuse box. Pwede naman yan mga katropa, basta same model, same position ng mga fuse relay, pwede nyo siyang i-test mga katropa kung gusto nyo ma-confirm yung ating fuse box. So ito kasi company, malamang mayroon pa silang isang ganito. Suggest natin sa kanila, kung bago sila bumili ng fuse box, mag-swap muna, mag-testing muna mga katropa. Kung wala naman, no choice. Kung gusto nilang ipa-repair, ipa-check nila yung ating fuse box mga katropa, or palitan na natin ng bago para mabilis ang kung ayaw nilang matingga yung unit nila mga katropa. Yun lang naman magiging solusyon dyan. Buksan yung fuse box, tignan yung loob kung saan yung may problema. Sigurado may problema rito sa system ng starting system sa fuse box dito sa loob. Pag galing ng susian papunta rito, siyempre pag on mo, mag-on si relay, tapos mag-start na siya papuntang starter. So pagka hindi siya nag-start, may problema yung system dito sa loob, may sunog yan mga katropa pagka ganyan. So yun lang mga katropa yung basic natin, kasi gaya nga ni sinabi ko, yung Ford sila ng recommendation na starter tsaka itong junction box yung may problema. So ngayon na-confirm natin na walang problema si starter kasi dinirect natin, umaandar naman. So posibleng junction box na yung may problema. Ayaw mag-start sa susian. Ito na yun yung Ford 2.2 mga katropa. So ito yung kanyang fuse box. Ngayon meron silang isang unit na dinala rito mga katropa. Ayun, ihiramin natin yung fuse box nito mga katropa. Yung problema lang mga katropa, wala siyang relay dito. Siyempre yung relay na yan, meron din function yan, pero itatry natin siya sa starting system. So ito kasi yung sa starter niya, sa starting system meron naman siyang relay, so pwede natin siyang itry, pero wala siya nito. Siyempre ito meron tong function mga katropa. Yan, tingnan nyo, wala siya dito. Pero yung dito sa kabila meron. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, ito yung sa kanya. So meron. So ito ibig sabihin meron function yan. So itatry lang natin siya sa starting system mga katropa. Tingnan natin kung mag-i-start pag ito yung inilagay natin.
yung ampere natin mahina yung charge ng battery. So start natin, try natin mga katropa kung mag-start siya. So nag-start mga katropa. Ibig sabihin fuse box yung may problema. So ito naman yung fuse box nung sa kabila na ayaw mag-start mga katropa. Ngayon i-try natin dito sa unit na nag-start mga katropa, para makita nyo rin mga katropa na talagang fuse box yung may problema. Yan. Yung susi, on natin. Start. Walang lagitik mga katropa. So ibig sabihin may problema sa fuse box. So yung problema lang natin itong isang relay na to. Yung sa kabila na ayaw mag-start meron siyang relay. Yung para dito wala siyang relay. So kung mapapansin nyo, dapat yan merong relay. Itong model na to merong relay dito. Siyempre si relay, pag may relay na ganun, ibig sabihin merong function mga katropa.